sa buhay ko. I am weak but thou art strong. Oh, Jesus keeps me from all wrong. I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to thee. Oh, just a closer walk with thee. Oh, granted, Jesus, hear my plea. Oh, and walking close to thee. Let it be, Mother Lord, let it be. Once my life is easy, all nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter how I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. It's been a great change. A great change. Got a big, big, wonderful change in my life. Oh, Jesus' love has made a change in me. It's been a great change. Oh, once my life is easy. Oh, nothing satisfied. Peace of mind I couldn't find, no matter what I tried. But then one day I met the Lord, and now I'm happy and free. Oh, Jesus' love has made a change in me. In a great thing, oh, send us on the work I see. On the wind you speak with majesty. Through her all over land and sea. What is that to me? Then by faith I met him face to face, so and I felt the wonder of his grace. Then I knew that he was more than just a God who didn't, that lives away out there. Now he walk beside me day by day, ever watching on me less astray, helping me to find that narrow way. Is everything to me. I will celebrate nativity, for it has a place in history. Sure, it came to hit his people free. What is that to me? It will be a great day. The sons of God are gathered, and a beautiful city. Some are coming from the east, some are coming from the west, some are coming from the north and south. No more dying there, no more pain, no more sickness. It will be a day of beautiful rejoicing before the presence of the Lord. What a day that will be when I finally see the peace of my Savior. What a day that will be when I finally see all heaven's glory. When my eyes shall see him, the King of Kings, he give all his love for me. I will bow before him, worship and adore him throughout eternity. In one of these days, oh, I'll be there to be with the one who died for me. Oh, praise the Lord, for he has saved me, has given me eternally. I was not worthy then, for I was a sinner. My destiny then was the burning hell. But Jesus came to me and has saved me. Now I am free from the burning hell. My God is real. He's real in my soul.
My God is real, for He has once and made me whole. Love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel deep in my heart. There are some things I may not know. There are some places that I can go, but I am sure of this one thing. My God is real, for I can feel it deep in my heart. My God is real, He's real in my soul. My God is real, for He has once and made me whole. His love for me is like pure gold. My God is real, for I can feel deep in my heart. The resurrection love that's so exciting, and we can have this life if you decide. The Lord can feel that lonely, empty feeling. He'll give you joy and happiness inside. Now you don't have to fully understand it or try to comprehend the hows and whys, and He will give you more that you could hope for, but more than you could ever realize. You can experience something that is wonderful. You can experience something that is great. You can experience something that is marvelous. And if you let you think we take you by the hand. Yes, I'm blessed, and I know that I am always Jesus in control of my life. Yes, blessed, and I know that I am cause He promised me to give on your life. Yes, I'm blessed, cause He walks with me and He leads me wherever I go. And if you happen to ask, how are you Christians? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Yes, I'm blessed, and I know that I am cause Jesus control of my life. Yes, I'm blessed, and I know that I want cause He promised me to give on your life. Yes, I'm blessed, and I know that I want to lead me wherever I go. And if you happen to ask, how are you, my brethren? I'm blessed, I'm blessed, I'm blessed. Oh, I just loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just loving the Lord more than anything else that I do. Some folks love music, and now I see you got a long old friend that's enough for me, because I just loving the Lord more than anything else that I do. Oh, I just loving the Lord more than anything else that I do. I just loving the Lord and praising Him, serving Him too. Some blokes have music, and now I sing. You get along, old friend, it's enough for me, because just loving the Lord more than anything else that I do. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything's gonna be found. Oh, hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Yes, I'm blessed, I'm a believer now, since Jesus set me free. Oh, hey, I'm a believer now, since Jesus changed my mind. Hey, I'm a believer now, everything is gonna be fine. Hey, I'm a believer now, everybody's going to see. Oh yes, I'm a believer now, since Jesus set me free. This is the day, oh this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. Oh, we will rejoice and be glad in. For this is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. Oh, this is the day that the Lord has made. Oh, sing to the power of the Lord comes down. Oh, sing to the power of the Lord comes down. Lift up your hand, don't be ashamed. Oh, sing to the power of the Lord comes down. Shout to the power of the Lord comes down. Shout to the power of the Lord comes down. Clap your hand.
don't be ashamed. Oh, shout to the power of the Lord comes down. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. I feel the love of Jesus and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. I feel the Spirit clapping and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit of dancing and that's alright. I feel the spirit of dancing and that's alright. I feel the spirit of dancing and that's alright. And that's alright, alright. It's the Holy Ghost and fire is keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire that is keeping me alive. For Jesus keeping me alive. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. But Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me that is bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me that is bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost and fire keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My there is Jesus bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. Hallelujah, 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 praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His holy name. Oh, bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His hallelujah. Bless His holy name. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Dito po nagtatapos yung ating pong mga pag-aalay, mga papuring awitin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. Palakpakan po muna natin mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Tayo po'y darako mga minamahal. Amen. Sa bahagi po ng pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo, ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen? Ating pong pinapamot ang
dobling paggalang, pagrespeto po sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeda at ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang umaga po sa mga beloved children, sa buong beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elders natin pong kapiling, amen, sa mga beloved pastoral worker, sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubonyer, amen, at maging sa kanilang beloved daughter, beloved Ate Bantier, at sa ating pong mga minamalang mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, amen, maging sa ating mga minamahal, mga bisita, sa ating lahat na narito, mga minamahal kong kapatid, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Ngayon po, mga minamahal, amen, ay araw po ng linggo, amen, at ngayon po ay ating Holy Supper din po, mga minamahal. Amen? Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli, tayo po muli ay naririto sa gawain ng malapinoon na patuloy binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo ng ating dakilang Diyos na ating siyang patuloy na papurihan, pasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? Sa bahaging ito, mga minamahal, amen, ating pong mapapakinggan ang mga himala, dakilang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, mga sign, wonders, and miracles, mga minamahal. Amen. Mga pruweba at ebidensya na ang ating pinakamamahal na Jesus, amen, ay totoong Diyos dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Amen. Na punong-puno ng pag-ibig ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Ating pong pinaghahanda, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga kapatid. Amen. Na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal Jesus. Amen. Mauna po, mga minamahal. Amen. Ang ating pong beloved brother June Sabangan, amen, at sundan po ng ating pong beloved sister Biron Dumondon, beloved brother George Bigaong, beloved sister Alma Milo, and beloved brother Rodolfo de la Cruz, at ang huli po ay ang ating pong beloved sister Jemima Binitis, mga minamahal. Sila po, mga minamahal, ang ating mga pinagpalang mga kapatid na magpapasalamat po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At tayo na po'y magsimula, mga minamahal, amen, sa ating pong pakikinig ng mga pinagpalad buhay na patotoo. Kung nakanda na po ang ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, ating pong beloved brother June Sabangan, praise the Lord. Kung nakanda na po sila, amen, atin na pong tinatawagan, ating beloved kapatid, amen, upang magpasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Pagkatapos po ng ating pong beloved brother June Sabangan, amen, sunod po ang ating pong beloved adult choir, mga minamahal, amen, at sundan po ng ating pong beloved sister Biron Dumondon, amen. Narito po, mga minamahal, ating pong beloved brother June Sabangan sa kanyang pasalamat sa ating pong pinakamamahal na Jesus, amen. Palakpakan po muna natin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglulwalhati, pagparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. At ako Praise the nagpapabot Lord. ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon at ating minamahal na kagalang-galang na po Pastor Wildy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. Ako rin po'y bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako'y nagpapabot ng magandang tanghali na po sa ating lahat. Praise the Lord. Magandang tanghali na po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Muli po ako rin po nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon upang mabigyan muli ng pagkakataon na ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus
sa pamamagitan po ng isang krusada kung saan nagdaos ang Jesus Miracle Crusade ng isang krusada sa dako po ng Luneta, no, kung saan ako rin po ay nasa Dambuhalang Reliyon na aking nakagisnan. Nung una ko pong dalo rito, hindi rin po ako naniniwala sa ganitong gawain, lalong-lalo na sa mga patuto. Sabi ko, napaka-imposible po yung mga kanilang nababanggit ng kanilang mga karamdaman. Ngunit po sila ay pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na hindi po sila gumagamit po ng gamot. Kaya ako po ay nagtaka hanggang sa sinundan ko tong gawain na to, kung kahit saan magdaos ang banal na gawain, ito po ay aking pinupuntahan. Ngunit isang araw nandyan din po na ako'y pinagpala po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dahil nandyan din po na binuksan niya ang aking puso't isipan upang maniwala at magtiwala sa gawain na to. Hanggang sa kasalukuyan talagang ako'y naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ako rin po'y nagtagal gawain na to. Ngunit isang araw, ako rin po'y nanlamig sa aking paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang nandiyan din po na ako'y nanghina sa aking pananampalataya dahil po ako po'y nagbawas ng pagdalo sa banal na gawain natin. Kabilin-bilinan po ng ating beloved pastor na tayo dumalo ng 3 beses, ay ito po lamang ay ginawa kong 1 beses na lamang po. Ako na lang po ay nag-Sunday Christian, ayaw ko na pong dumalo ng Wednesday, ayaw ko nang nag-overnight dahil ang katuwiran ko noon, ako po ay may trabaho, kinabukasan ako ay patang-pata at ako ay inaantok, kaya ayaw ko nang dumalo. Hanggang sa hindi nagtagal, hindi yun kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil nagkaroon po ako ng paalala sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus at yun po ay pinapasalamatan ko ang paalala na yun. At nagkaroon po ako ng sakit na high blood, talagang sa bahay pa lamang po, bigla na lang akong nawalan ng ulirat at pagising ko po ay nasa ospital na po ako. Halos 2 linggo po akong nasa ospital, dyan po sa May Bless po. Dahil ako po ay na mild stroke, talagang nandyan din po na ako'y gustong i-undergo sa reflexology dahil daw po para daw bumalik yung mga ugat na nasaktan. Ngunit sa kabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na nandyan na hindi po ako nakapag-undergo ng reflexology po hanggang sa nagtagal ako ng halos ilang linggo sa ospital hanggang sa ako'y gusto nang lumabas dahil ako'y nahihirapan dahil ganun din yung ang hindi nagno-normal ang aking BP kahit anong gawin niya nandiyan na bigyan ako ng tasan yung dosage ng aking gamot na inumin, palitan niya po ng brand, ngunit ay wala pa rin nangyari. Umuwi na lamang sa bahay at bago ako umuwi ng bahay, binigyan po ako ng ititik na gamot, yung aking maintenance. Wag mong kalimutan yung inumin yung gamot mo. Isa sa umaga, isa sa gabi bago ka matulog, sabi ng doktor na ano sa akin, hanggang sa umuwi ako ng bahay, dala-dala ko yung reseta at saka yung gamot. Habang nandun ako sa bahay at nagpapagaling, talagang natakot din po ako na hindi uminom ng gamot dahil yung mga anak ko noon may maliliit pa. Sadyang nag-maintenance din po ako, ngunit yun pa hindi kinalugdan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus dahil sa monthly ko na pabalik sa kanyang klinika. Nandyan na napaisip sa akin, sabi ko, bakit ako nandito? Nasaan yung aking Diyos na nakilala sa Jesus Miracle Crusade? Yung mga kapatiran, sabi ko doon, talagang gumagaling sila, nananampalataya sila sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Hanggang sa ginawa ko po yun, nangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko, dahil Wednesday yung balik ko sa kanyang klinika, paglabas ko doon sa klinika nung ako binipi niya ulit, sabi niya, mataas pa rin, sabi niya sa akin, itong huling ibibigay ko sa iyo, na iresita ko medyo may kamahalan. Sabi niya sa akin, bago ako lumabas doon, talagang napag-isip-isip ko yung
binigay niya resita, talagang sabi ko sa loob ng isang buwan, sabi ko malaki na aking magagastos, sabi ko kaya mag-isip ko na Wednesday, sabi ko ano kaya kung muli kong balikan yung aking dati kong paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nung lumabas ako doon, hindi ko yun binili, kundi bakos ay pumunta ako sa banal na gawain. Nagsumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nangako ako ulit na ako'y muling maglilingkod sa Kanya. Dadalo ng 3 times a week. Sabi ko, mahal na Panginoon, pagalingin mo lang yung aking pisikal na katawan. Muli akong maglilingkod sa iyo ng pangako ko sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hanggang sa pagdating ng Wednesday, Friday talagang nandiyan ang overnight natin. Nangamba ako ulit, baka ako'y biglang mahilo sa kalagitnaan ng banal na gawain natin dahil nga magdamag tayong magpupuri. Ngunit nandiyan ang kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nakinig ako ng mga patutuo, nakinig ako ng banal na salita ng dala ng ating beloved preacher. Talagang nandiyan na buong magdamag ko yung nilasap hanggang sa kinabagan. Napakagaan po ng aking pakiramdam. Hindi po ako nahilo hanggang sa pagdating ng ng linggo, tuloy-tuloy na po yung ginawa ko hanggang sa kasalukuyan. Ang pagdalo ko na lamang po ay ng 3 beses ay naging maintenance ko na lang po yun sa ating banal gawin. At hindi nagtagal, nandyan ang pagsusumamo ko sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ako po'y tuluyan ng pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa kasalukuyan. Itong talagang tamasang-tamasa kong kagalingan na yan. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa dakila rin niya ng pag-iingat. Nandiyan din yung pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Magamat kami po'y hiwalay-hiwalay na magpapamilya, talagang nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil nung panahon ng COVID, magabat ang aking beloved asawa ay sa ospital nagtatrabaho, yun po'y tuloy-tuloy ang kanyang pasok. Hindi po siya namaan ng COVID, samantalang yung mga kasama niya talagang nandiyan na halos lahat, bakasyon sila. Maging sa aking anak na kasama niya, talagang nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpupuri, nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy niyang paggamit sa akin bilang mga awit niya. Sa kanyang banal na ubasan, di man karapat-dapat, yung pinararapat ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya ang lahat ng kapuri at pasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Sabay-sabay po tayong pumalakpak, mga minamahal, ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. God bless po sa ating beloved brother June Sabangan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. Through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Sa patutuo ng ating beloved kapatid, mga minamahal, amen, bumalik yung kanyang karamdaman. Bakit, mga minamahal? Amen. Sapagkat hindi na po siya dumadalo ng kumpleto, mga minamahal. Sa 3 beses, mga minamahal, 1 beses, 2 beses na lang po, mga minamahal. Amen? Merkulis, uma-absent siya po, mga minamahal. Amen? Subalit, mga minamahal, amen, nung siya po, mga minamahal, ay pinanumbalik ng ating dakilang Diyos, amen, bumalik, ibinalik ng mahal na Panginoon yung kanyang pagdalo sa gawain ng mahal na Panginoon 3 times, mga minamahal. Amen? 3 times, Merkulis, Biyernes at Linggo, yung karamdaman niya, muling pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? May lesson po, mga minamahal. Amen? Kailangan sumunod tayo sa ating mahal na magulang sa Panginoon. Amen? Na tayo dumalo ng 3 beses kung ayaw natin bumalik yung karamdaman na pinagaling ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen? Kapag hindi na tayo dumalo ng 3 beses, hindi lang isa ang babalik, mga minamahal. Amen. Manganganak pa yan, magiging 3. Amen. Sabi ng banal na kasalutan, mga minamahal, 7 times 7, mga minamahal. Amen. Mas magiging malala ang kalagayan ng Kristiyano kapag hindi na po siya dumadalo ng kumpleto, mga minamahal. Amen. Kaya't wag na wag a-absent, mga minamahal. Amen. Laging dumalo. Merkulis, Biyernes at Linggo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamama na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. At habang naghahanda po, mga minamahal, ating mga pinagpalang mga awit, ating awitan, ating dakilang Diyos. Amen.
Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, and He's the one I'm living for. Every day with that is Jesus, is sweeter than the day before. I live for that is Jesus, day after day. I live for that is Jesus. Oh, come what may, Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for that is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise Thee, that's where I bless Thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's when I bless Thee. I lift my hands up unto Thy name. Amen. Praise the Lord. Purihin po ating dakilang Diyos, mga minamahal. Ating pong samahan po, mga minamahal, ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awit. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan, beloved adults. Praise the Lord.
hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you so much, Daddy Jesus. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Hallelujah. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Napakabuti po ng ating pong pinakamamahal na Jesus sa bawat isa sa atin na sa kabila ng ating mga pagkukulang, patuloy tayong nililingap ng ating dakilang Diyos. Patuloy niyang ibinubuhos ang kanyang matamis at banal na presensya. Amen? Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay magpatuloy na po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patotoo. Atin na pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Sister Biron Dumundon at sundan po ng ating pong beloved brother George Bigaong. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Purihin nating dakilang Diyos. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamalapag ng Jesus po lamang. Amen. At Praise the ako rin po ay Lord. nagpapaabot ng aking dubling paggalang po sa ating beloved parents in the Lord. At ang patuloy na pag-alala sa mga buting turo at aral na iniwan po sa atin nating pong beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at ang ating beloved assistant Pastor Lina si Almeida at ang pagbati rin po sa lahat po ng mga beloved Almeida children. Pagbati rin po sa lahat ng ating mga beloved pastoral workers, sa lahat po ng ating mga beloved brethren, baguhan manunutihan, sa ating mga webcast viewers at sa ating pong sa YouTube. Isang mapagpalang araw sa bawat isa po sa atin. Purihin ang ating dakilang Diyos. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinakamamalapang Jesus sa ganitong pagkakataon ibinigay po niya sa akin sa oras pong ito na isa po ako sa magpapahayag sa kanyang kabutihan sa aming buhay. Alam niyo po mga minamahal, bagamat ako po ay mananampalataya na po sa misteryo pong ito, dumating po sa akin ang pagsubok nating dakilang Diyos sa akin pong pananampalataya sa aking kalusugan. Way back 2010 po, ang inyong abang lingkod, nagkaroon po ako ng 4 na mayoma po. Nung time na yan, mga minamahal, dahil nagkaroon po ako ng unusual bleeding, so bagamat ayaw ko pong magpa-check up nung time na yan, sabi ng aking beloved husband na hindi naman masama kung ipatingin ko lang kung ano yung pinagdaraanan ko po mga minamahal sa aking kalusugan dahil po para sabi po ng aking beloved husband ng time na yan para alam mo kung ano yung iti-testimony mo, alam mo kung ano yung gagawing himala ng ating dakilang Diyos sa'yo, sabi po ng aking beloved husband. Alam niyo po, yung 4 na mayuma na yan, mga minamahal, ang sabi po, ang advice po sa akin ng isang doktor na tumingin po sa akin, isang espesyalistang doktor na kailangan ko daw pong ipa-opera yan o pang i-biopsy daw po nila, mga minamahal. At nung time na yan, mga minamahal, salamat sa ating pinakamamalapang Jesus, pinupuri ko po at pinapasalamatan nating dakilang Diyos dahil po isa lang po yung ipinaalala ng ating dakilang Diyos nung time na yan, mga minamahal, kundi manampalataya at magsumama at magtiwala sa ating dakilang Diyos. So ang sabi ko po sa doktor na hindi po ako magpapa-opera, Dok. Tapos sabi po ng doktor po sa akin, bakit? Sabi po na gano'n, ba't ayaw mong ipatanggal yan? Sabi gano'n. Kasi sabi po ng doktor po sa akin na sa tagal ko ng doktor, sabi po niya, ngayon lang ako naka-encounter ng 4 na mayuma na
Yung dalawa po, may kalakihan na mga minamahal. Sabi po ng doktor sa akin na kailangan daw na tanggalin na daw po yung aking reproductive organ, mga minamahal. Subalit, sabi ko, Dok, in-insist ko po na hindi po talaga ako magpapopera. Alam niyo po, mga minamahal, kabagan nating dakilang Diyos, nung time na yan, ako po ay nag-alay po ng pag-ayuno at andyan po talaga na nagsumamo po ako sa ating dakilang Diyos. Sanang ko nalangin ng ating ginagalang na mga pastor nung time na yan. Alam niyo po, mga minamahal, after 1 month, muli po akong bumalik sa doktor upang mag-request po ng another ultrasound po, mga minamahal. At alam niyo po, mga minamahal, nung ako po ay nagpo-ultrasound ng pangalawang bisis po, alam niyo po, maging ang doktor po ay namangha sapagkat yung 4 na mayuma na yan ay wala pong nakita sa aking ultrasound. Praise the Purihin ang ating Lord. pinagmamalakay ni Hallelujah. Jesus. At alam niyo po, yung sabi pa po ng doktor sa akin doon na bagamat wala akong nakita, sabing ganun sa ultrasound mo, pag nagkaroon ka ulit ng unusual bleeding, bumalik ka sa akin, sabi po ng doktor, para i-check up po ulit kita, sabing ganun. Subalit, salamat sa ating pinakamamalaking Jesus, kamangha-mangha ang himala na ginawa ng dakilang Diyos sa akin, mga minamahal, sapagkat po, mga minamahal, since then po, mga minamahal, hindi na po ako nagkaroon ng unusual bleeding. Purihin ang ating pinakamamalaking Praise the Jesus. Lord. At pinupuri ko din po at pinapasalamat ang ating pinakamalapang ni Jesus dahil po ang inyong bang lingkod, nung wala pa po ako sa banal na gawin ito ng ating dakilang Diyos, mayroon din po akong chronic tonsillitis po na kung saan po umabot po ako sa punto na kailangan ipa-opera ko po yung aking lalamunan dahil po sa iba't ibang antibiotics, iba't ibang klaseng doses po ang